Shout mga idol kay Idol Arvin Blind Vlog at Juliet Delgado at sa ating mga member na sina Idol Marvin Maliveran, Idol Pere Pablo, Ava Tender, Luz Pool, Charhel Tulod, Ayan Morales at sa mga solid Marseille supporter, maraming salamat sa insuporta mga idol. Shout out din sa Marseille family. Nakadapa ito sa bubungan ng bahay habang nakatingin sa kanya. Hindi niya maipaliwanag ang hitsura nito. Ang hahaba kasi ng mga kamay at liig ng nilalang. Humanda si Nitoy at nakikiramdam. Isa lang ang nakikita niya. Tatlo ang mga ito kanina. Nang mapalingon si Nitoy, nang may makitang mabilis na tumatalon galing doon sa mga puno ng saging napakabilis nito at papunta ito sa kanya. Ito na ang mga nakikita niyang kalalakihan kanina. Anong klasing mga nilalang ang mga ito? Napatras agad si Nitoy dahil ang nilalang na nasa bubungan. Sumugod na din ito sa kanya. Muntik na siyang tamaan ng isang kalmot. Kinakabahan na si Nitoy. Sobra namang bilis ng atake na yon. Halos hindi na niya ito masundan. Mas maliksi at mas mabilis ang mga ito nang dihamak sa mga aswang. At sigurado si Nitoy, sa hitsura ng mga ito, ay hindi ito mga aswang. Pinalo kagad ni Nitoy ang nilalang na nasa kanyang harap. Mabilis naman itong umilag at sa isang igpaw lang nasa bubungan na naman ito. At tinamaan si Nitoy ng isang kalmot galing doon sa isang papasugod. Napasandal sa dingding si Nitoy at napahawak agad sa dumudugong braso. Ang bilis naman ng mga atake na yon. Nang umatake na naman ang isa, agad na umilag si Nitoy sabay hampas sa hawak na pamalo. Nadaprisan ni Netoy sa balikat ang isa pero tinamaan naman siya sa dibdib. Napapatras ang nilalang pero tumalaw na yung isa na nasa bubungan at ang isa pa naggaling doon sa sagingan. Papunta na din ito sa kanya. Agad na nag-uusal si Netoy ng orasyon dagdag pambakod. Parang alanganin na ang kanyang sitwasyon hindi mga aswang ang nasa harap niya at hindi ito mga ordinaryong nilalang. Nang makalapit na yung isa, pinalo kagad ka yun ni Nitoy. Tinamaan ito sa braso. Sinundan pa ito ni Nitoy. Pero nasa kanyang likod na ang isa at bigla siyang niyakap nito at kinagat si Nitoy sa liig. Napahiyaw siya sa sakit at napaluhod nabitiwan din niya ang hawak ng pamalo. Buti na lang, nakalabas na sina Tonton, George at Tatay Tudoro. May hawak na mga itak ang mga ito at inatake nila ang mga nilalang. Mabibilis naman na tumalon-talon ang mga ito at lumalaban pa sa kanila. Nagising na ang lahat na tao sa bahay ni Tatay Lando. At pati na ang mga kapitbahay nila dahil sa ingay. Nagsisigaw na din itong si Tatay Teodoro. Talagang matitigas at matatapang ang mga nilalang. Pinag-aatake pa rin sila ng mga ito. Kahit na may kagat si Netoy sa kanyang liig, pilit pa rin itong lumalaban. Hanggang sa mabilis na tumakbo na ang tatlong nilalang papalayo. pinabayaan na lang nila ang mga ito at dali-daling tinulungan si Nitoy. Pagkapasok sa loob, may kinuha agad si Nitoy na maliit na buti ng langis at ipinahid ito sa kanyang sugat. Sinabihan din ni Nitoy na huwag nang lumabas pa, pati na ang kanilang mga kapitbahay doon. Baka na sa paligid pa ang mga nilalang. Takot na takot din ang pamilya ni Tatay Lando sa buong buhay nila na naninirahan sa lugar na ito. Ngayon pa nangyari na may mga sumasalakay na mga nilalang at hindi ito mga aswang. Buti ay nakatulog ulit si Helen. Nasa sala si na Tatay Lando, Tatay Chodoro, Carlito ang papa ni Hilin, at ang mga bata. Iniinda pa rin ni Nitoy ang sakit sa kanyang mga sugat at ang kagat sa kanyang leeg. Tanong ni Tatay Chudoro, Nitoy, kumusta na ang pakiramdam mo sa iyong sugat? Hindi yun mga aswang, di ba? Nitoy, hindi mga aswang ang tatlong yon. Sagot ni Nitoy, hindi ko alam tayo do, kung anong klasing mga nilalang ang mga yon. Hindi sila mga aswang. Grabe ang lakas Liksi at bilis ng mga ito. Nang mailagay ni nitoy ang dahon ng buyo sa kanyang liig, agad na sumuot ang lamig nito sa kanyang sugat. Hindi naman nagawa ng kalaban na maipasok ang lason sa kanyang katawan dahil sa kanyang ginawang orasyon na pambakod kanina. Ilang sandali, nagpahinga na sila. Pero si nitoy hindi talaga makatulog ang bata unang bisis ito na nasaktan siya ng sobra ng mga kalaban. Nag-uusap sila ni Tonton at George Sandali. Naaawa din ang dalawang kaibigan ni Nitoy. Pero alam nilang malakas si Nitoy. Hindi lang inasahan ng bata na ganun kalakas ang mga kalaban. Hanggang sa makaidlip na rin sila. Kinabukasan, maagang nagising ang lahat medyo bumuti na rin ang sugat nitong sinitoy. Agad na may mga ginawang dasal at orasyon sinitoy kay Hilin. Pagkatapos magagahan, dumating na si Nadjirad at Tatay Dadoy. Kilala naman ni Tatay Dadoy itong si Tatay Lando. Nang nasa sala na sila, sinabi kaagad ni Nitoy at Tatay Chudoro ang lahat na nangyari simula kay Helen, kay Sheila, at sa pakipaglaban nila sa mga nilalang kagabi. At sinabi din nila nitoy kung ano ang mga nakalaban nilang nilalang. Nag-iisip si Tatay Dadoy. Wala pa siyang idea kung anong klaseng mga nilalang ang nakalaban nila nitoy. At nagtataka din si Tatay Dadoy. Dahil may mga alam ang mga ito sa espirituwal na kakayahan sa kadiliman dahil kaya nitong pasukin ang katawan ng mga tao at kaya itong saniban. Ilang sandali, sabi ni Tatay Dadoy, mga jablo ang may gawa nito. Pero kailangan na malaman natin kung anong klasing jablo ang may gawa nito. Pinuntahan ni Tatay Dadoy si Helen doon sa kwarto. Maayos naman ito dahil sa kwintas na ipinasukotin nito hindi na nagawa ng mga kalaban na masaniban pa si Helen. Pati na ang dalawa pang kapitbahay nila. Nang may makita si Tatay Dadoy na parang kagat sa bandang balikat ng dalaga at pati na rin sa kabilang kamay. Hindi ito masyadong mapapansin dahil namumula lang ito. Pero kapag tingnan mo ito ng mabuti, klaro talaga ang kagat na parang kagat sa aso. Tumayo si Tatay Dadoy. Parang alam na niya kung anong klasing mga nila lang ang umaataki sa kanila nito Agad na tinawag ni Tatay Dadoy si Tatay Lando at kinakausap ito sa sala kasama si Tatay Chuduro. Binigyan din ni Tatay Dadoy ng mataas na uri ng langis si Nitoy para ipahin ito sa kanyang sugat sa liig. Malakas daw ang mga nilalang na sumasalakay sa kanila. Tanong ni Tatay Dadoy kay Tatay Lando. Lando, wala ka bang nakaaway o isa sa mga kamag-anak mo na may mga nakaikwentro o may galit sa inyo? Ang mga nilalang Lando na may gawa nito ay ang mga timawa ng mga oranggutay. Tago ang mga kakilanlan ng mga ito at hindi ito tulad ng mga aswang na agresibo at umaatake agad planado kong gumalaw ang mga ito matagal ko nang hindi narinig ang pangalan ng orang gutay matagal nang hindi napapakita ang mga jablong ito akala ko nga na ubos na ang lahi nila pero sa nakita kong mga palatandaan Helen walang duda mga orang gutay ang may kagagawan mag-isip ka muna Lando kung may nakasalamuha ka ba nakahinay kahinahinala ang urang gutay kaya ng mga ito nagayahin ang hitsura ng sinumang tao maaring ako ikaw o sinitoy kaya kailangan natin na ingat pero agad naman natin na mapapansin kung manggagaya ang mga ito dahil hindi nila kayang gayahin ang mga ikinikilos natin. Malakas din ang mga kakayahan nila sa sanib at kapag napasok na nila ang ating katawan, kaya ka ng kontrolin ng mga ito. Dodo, maglagay kayo ni Nitoy ng mga bagakay sa paligid ng bahay. Magtusok kayo ng tig-iisang bagakay sa bawat eskina ng bahay. Itusok mo ito ng palang palabas at magsunog tayo ng mga makabuhay at makahiya. Ilagay natin ang mga ito sa paligid. Hindi man natin mapipigilan ang pag-atake at paglapit nila. Mababawasan naman ang kanilang mga lakas at malalaman agad natin kung may mga umaligid na mga oranggutay. Ilang sandali, sabi ni Tatay Lando, may naalala siya na lumapit sa kanya, na isang malapit na kaibigan, si Hendry, taga kabilang barangay, lumapit ito sa kanya, na ipagbili kasi niya, ang dalawang kalabaw, nakiusap ito, na makahiram ng pira, dahil malubha daw, ang isa nitong anak kaso may nilalaan, ang kanyang pira, at sobrang kailangan din ito, ni Tatelando, at makaraan ang dalawang araw, nabalitaan nila na namatay ang kamag-anak nitong si Hendry. Kaya sa hapon din na yon, agad na pinuntahan nila ang lugar na sinasabi ni Tatay Lando. Kasama ni Tatay Dadoy, si Tatay Lando at Nitoy. Nagpaiwan naman sila Tonton, George at Tatay Chuduro para magbantay kay Hilin at sa bahay. Baka mapasok na naman sila. Hindi naman kalayuan ang lugar kaya sa ilang minutong paglalakad, narating na nila ito. Pinapapasok naman sila agad ni Hindri. At kinausap agad ito ni Tatay Landro. Sinabi naman ni Hindri ang lahat-lahat. Isang malayong kamag-anak daw nila ito. Ang kanyang pamangkin na kapag-asawa ng tagabundok ng kangalwang. Nagkasakit daw ang anak nila at lumapit ang mga ito sa kanya para humingi ng tulong pa ospital. Nagkataon naman na gipit siya sa pira. Kaya kay Tatay Lando sila lumapit. Nabalitaan din kasi niya na naipagbili ng matanda ang dalawa nitong kalabaw. Kaya lang, kailangan din ng pira ni Tatay Lando. Kaya walang nadala ang mga ito at umuwi na lang. Makalipas ang dalawang araw, nabalitaan ni Hendry na namatay na ang anak nito at sinabi din ni Hendry kung sa anak nakatira ang kanyang pamangkin at ang asawa nito may mga tinatanong pa si Tatay Dadoy kay Hendry hanggang sa umuwi na sila ilang minuto din na hinihintay nila si Tatay Lando kasi kinakausap pa nito ang asawa ni Hendry para makahingi uli ng paumanhin tahimik lang si Tatay Dadoy habang papauwi sila. May mga nabuo na siyang plano. Nang makarating na sila ng bahay nila Tatay Lando, may mga ginawa kaagad na ritual itong si Tatay Dadoy. Pagkatapos, isinama ni Tatay Dadoy si Tatay Chudura at Tatay Lando. May pupuntan sila doon sa tabi ng ilog. May hanapin sila na isang halaman na magagamit laban sa mga orangutay nang nasa ilog na sila. Sabi ni Tatay Dadoy, Chodoro, ihanda mo na ang makabuhay. Napartingin si Tatay Chodoro kay Tatay Dadoy. Nagtataka ito. Bakit ihanda niya ang makabuhay? Wala naman silang naramdaman na kalaban sa paligid. Nang mabilis na umikot si Tatay Dadoy at napakalakas na sinapak niya sa mukha itong si Tatay Lando. Nabuwal ito sa lupa sa sobrang lakas. Napatras si Tatay Teodoro sa sobrang gulat. Hindi ito makapaniwala na nagawa ni Tatay Dadoy na sapakin si Tatay Lando. Bakit na doy? Sigaw ni Tatay Teodoro. Sagot naman ni Tatay Dadoy. Hatawin mo yan sa hawak mo na makabuhay. Bilis, utos ni Tatay Ladoy. Hindi si Lando ang isang yan. Orangutan yan.